Hi guys! Kumusta kayo dyan? Sana nasa mabuti kayong sitwasyon and you're all safe. And welcome again to another video of Buhawi Jack Rider! Kuya, ayaw na pong umikot ng cooling fan ko. Ay, naku, wala na. Sira na yung fan yan. Bumili ka na lang ng kapalit, bago. Hey guys, so marahil yung iba sa inyo, ganun ang nakuhang sagot mula sa kanilang mga mekaniko na keso, uy, wala na, sira na yung exhaust fan nyo na yan. Palitan nyo na yan, palitin na yan. Okay guys, suggestion ko lang, okay? Bago kayo pumunta sa mekaniko or kung nakakuha man kayo ng ganong sagot sa mekaniko, is itest nyo muna yung exhaust fan nyo. Okay? So how do you do that? Irekta nyo lang. Tanggalin nyo lang yung wiring na nakakabit dun sa exhaust fan. Tapos, o kaya kung may wire kayo na mahaba, irekta nyo lang siya, baterya. Okay? So, may isa akong video na magtuturo kung paano kayo magrekta ng iba't ibang parts ng engine natin sa baterya para matest natin kung sira ba talaga o hindi. Okay? So, in this case, yung exhaust fan, nirekta ko siya doon sa baterya at nung natest ko siya, gumagana naman siya. Okay? So, anong problema? Bakit ganun? Kasi, malamang nangyayari sa inyo is pagkabukas yung aircon nyo, napapansin nyo, bakit ganun? Parang ang hina ng aircon o di kaya parang yung buga ng aircon is sobrang init, hindi ganun kalamig. So, the first thing that you need to do is of course, tingnan natin sa engine bay kung ano ba ang sitwasyon ng mga mekanismo ng aircon natin. So, ako, ganun ang ginawa ko at una kong napansin, una kong nakita is hindi tumatakbo yung exhaust cooling fan ko. Okay? So, check natin. Okay. So, kung makikita nyo, yan guys ha. Hindi tumatakbo yan. Bukas ang aircon, hindi tumatakbo. Ngayon, anong problema? Gaya ng binanggit ko kanina, is nandun sa fuse relay niya. Okay? So, eto na yung nabili natin. Okay? Tinabas ko na din, kung mapapansin nyo, tinabas ko na rin. Kasi may takip yan dito sa paligid. And so ikakabit natin, okay. So sarado yan ha. Sarado. By the way guys, para malaman nyo kung ano yung mga relay, nandyan naman yan dun sa illustration na yan. So kung makikita nyo, ayun, nakalagay, cooling fan relay. Di ba? Ayan. So, ikakabit natin to ngayon ha. Nakakabit natin siya. Tingnan natin kung tatakbo yung so, ikakabit natin siya ha. So, ayun guys. Tumakbo na. Okay? So, hindi pala dito sa fan. Hindi dito sa fan ang problema. Okay? Kasi kanina, di ba, gaya ng binanggit ko, tinesting natin, nirekta ko na dito sa baterya at tumakbo yung fan. So, posibleng dahil doon sa connection. Ngayon, para hindi ka na magsayang ng panahon, i-check mo muna yung relay. Eto. Kung nandito. Okay? Usually para sa ibang sasakyan, dito lang naman nakalagay yung mga fuse relays Yung fuse box nila dito. Ayan. O kaya nandito sa kabila. Okay? So, pinalitan natin siya. Eto, pinalitan natin. Okay na yung exhaust fan. Di ba? So, balik muna natin to. Okay guys. So, gaano ka-importante itong cooling fan na to? Itong para sa aircon guys. Una-una,
pagka hindi tumatakbo yan at bukas ang aircon nyo, sigurado, panigurado, mag-o-overheat kayo, guys. Okay? Yan, nakita nyo tumatakbo, di ba? Pangalawa, pagka walang exhaust fan para sa aircon, yung buga ng hangin na lumalabas dun sa aircon nyo is sobrang init. Mainit yan, guys. Ganon ka-importante yan. Okay, guys. So, kinabit na natin yung pinalitan na natin yung fuse na nasira. Ito yung nasira. Ayan. Ito yung nasira. Pinalitan na natin at tumakbo na yung exhaust fan natin or yung cooling fan natin para sa aircon. And guys, ang lamig na nang nilalabas dito sa hangin, no, ng aircon na. Unlike nung hindi tumatakbo yung cooling fan, parang init ng buga. Okay? Saka kung mapapansin nyo, ayan, yung temperature niya, oh, halos hindi nga umabot sa gitna. Di ba? Considering na tanghaling tapat ngayon, ha? Ngayon, pagka yung exhaust fan nyo is sira at hindi umiikot tapos bukas ang aircon nyo, ayan, tulad dito, nasa 3. Panigurado, aabot sa age yung temperatura ng sasakyan nyo. Okay? So guys, nakita nyo naman, di ba? So again, kung nakakaramdam kayo na medyo mainit yung buga ng hangin nyo sa aircon nyo, is i-check nyo muna yung exhaust fan nyo. Okay? Ngayon, pagka hindi gumagana yung exhaust fan nyo, hindi umiikot, is wag nyo munang isipin na sira kaagad yung exhaust fan nyo. It might be something with the electrical side. Katulad nung nangyari sa akin, pinalitan lang natin yung fuse, tas okay na. Okay? So, ganun muna yung test and diagnostic na gawin nyo. Just a quick tip, okay? Wag muna tayo mag-conclude o mag-assume na sira kaagad yung exhaust fan natin. Okay? Okay, guys. Kung nagustuhan nyo po yung video na yun, please click on the like button and share this video. And of course, kung gusto nyo pong makakita ng mga quick tip na ganun kabilis, just click on the subscribe button and hit the bell button. Okay? Again, this is Buhawi Jack Rider. Peace, yo!